Ay, pwede man. Oo. Suga. Oo, ito si Sina nagba. Ato na. Grabe si Mama. Din. Flash mo. Wow, bagong gupit ni si Mama sa birthday pa. Pwede lipay-lipay ka dito sa paglanaw mo. Oh, wait, wala na yan. Oo, naman ngayon ka. Wala tayong mga dalalang siya. Dalalang tinila ka na. Ma? Wecherinan. Ang tawag sa sana mo mga bisita. Sa isa nga. Kilala mo? Ay ka, si Pongkong. Una kita Andrea. Paging. Pumunta sa kwarto. Si Lole. Si Len. Si Lole. Sino isa nagka? Sa isa. Yuman. Si Cleo. Si Cleo? Ang luksan. Si Glenn.